Welcome back sa aking channel guys. Ngayon guys, meron po tayong unboxing today dahil para sa akin naman sa sarili ko dahil nag-sahod po ako last month. At ito po yung aking regalo sa aking sarili guys dahil napatapos, di pa napatapos yung pinapagawa ko pero konti-konti muna guys. And salamat po sa lahat ng mga nag-super chatter members, sa lahat po ng mga subscriber ko. Maraming salamat po. Ayan, sisimulan na natin ang ating unboxing after ng intro na to. Pasok intro. I'm a fool for your love. Closed doors, I'm a fool for your love. Closed doors, I'm a fool for your love. Alright, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. Welcome po sa aking channel guys. Ito po si Edward Laksina po. Ayan, meron po tayong unboxing today. Ito po, parang regalo ko sa sarili ko kasi wala akong ito kaya nawala. Ayan po sa kanila. Pero ngayon guys, wala nito. Ayan, sa shop po guys, ano lang po, mura lang po kasi nakapit siya. Dati siyang 500 plus yung 100 plus yung kasi nakapit ko kasi gusto ko ito guys, hindi naman sa mamahalin pero okay lang ito kasi at least may nakikita ko sa okay, buksan na natin guys, ito. So guys, ayan po. Wala naman ito. Ano siya guys? Hello. Watch po ito. Sigurado, okay lang sa akin ito. Magugustuhan ko ito kasi ito. Simple pero memorable siya. Kasi katas dito ang YouTube. Nagkakami lang ito guys. Nasawa na ako sa ito dahil magkaroon ako nito. Ito po bubuksan natin guys ang unboxing. Ito, kahit mumurahin lang ito, masaya na ako guys. Hindi naman ito masyado naghahanap ng mamahaling bagay kasi mahal. Kaya, ayan, ito. Buksan na natin. Ayan. Ayan guys, oh. Wala nyo. Ano lang ito. Ayan price nito eh. Basta, nasa 100 plus ito guys. Maganda siya. Kasi ang din magka-watch na wala kasi isa ko. Ito kahit simple lang siya dyan. G-Shock. Yung mga ano lang. Simple lang. Ito guys. Yan siya. Pati yung sarap niya eh. Sarap natin. Kasi mayroon na ako. Kasi matagal ko na rin gusto magka-watch. Yung isang watch na wala. Ewan ko sa nakita. Kaya bumili ako kasi sayang naman to kung hindi ko bibili mo lang ito kasi dati siyang 500 plus ngayon nasa 180 mga ganyan, hindi ko matandaan. Ayan po siya, diba? Kahit hindi siya original G-Shock, importante yung nilagaw ko kasi yung isang kasi lagi ako pag umalis ako parang tinitignan ko ba ko kasi gusto ko may tinitignan ko ba natin ng tape. Ayun, basta siya, maganda siya guys. Super ganda. Mura lang po guys. Ayun guys, oh. Diba? Ayan.
Kasi gusto ko talaga black. Kaya may din ako sa black guys. Alam niyo na guys, pati salamin ko, black din. Kaya favorite color ko talaga is black or white, mga ganyan. Nakikita niyo naman sa akin sa mga sinusuot ko, puro black. Sa mga saldo ko black. Ay, ayan. Pag gusto ko rin magkaroon ng relo, ay ito talaga karoon ako sa halagang. Sabi na natin 200 pesos. Diba? 200 pesos nagka-wash ako. Kahit hindi siya pamahal, importante. Maging masaya ako at meron akong nakikita sa YouTube. Ayan. So guys, maraming salamat po sa lahat ng mga nanood, sa lahat ng mga nag-member, super chatter, at naasahan ko po sa akin na hindi ko po it's a pleasure po at very thankful ako at nakikita ko po kung ano po yung mga napapagawa natin guys, and thank you po sa lahat, and it's time to shout out time. Wait me lang guys. Guys, it's time to shout out guys. Shout out po na lahat ng mga members and super chatter at sa lahat po ng mga nag-support sa aking channel guys. Shout out po natin ang ating mga members. Shout out to, thank you po sa lahat po kay dito sa mga members. Alvin's Vlog, Kusina ni Sangre, Dex Rosario, Pobret OFW, Bakito, Global YouTuber, Dito Anthony, Inday Mama Vlog, maraming salamat po. Rod CJ, MLBTV, Ketary Board, shout out sa iyo mga friend. Engineer Ritap, salamat. Rick TV, Lawrence Vlog, Byron TV, and si Princess G, maraming salamat po. Beats Golden Heart, maraming salamat po sa iyo. Hannah P. Sadler, salamat po. Ang kilala ko dito, si Ma'am Dang Variety Vlog, salamat po. Leonardo Mujako, salamat po. Ansky TV Vlog, maraming salamat po. Madam Guapa, always na nandiyan, salamat po. Si Giselle Channel po, mga team ito, mga team Japan, maraming salamat po, team Japan. At si Erica Peralta, maraming salamat, Erica. Jet Peace, Trick, Vergara Banjini, Nabong Banji, maraming salamat din po. Alan Maluping Vlog, salamat. Bulbulin Vlog, salamat din po. And salamat din po kay The Vlogger One Team, ang The Vlogger, salamat po pag-pag-pag-pag sa akin. Si TV, salamat sa iyo. Angela Cancer, RRJ, Prince Samuel, salamat. And Madam Angela, for us, salamat. Harabel, maraming salamat po Ma'am Harabel. And Team Health and Beauty, salamat po. At si BB Vlog, maraming salamat po BB Vlog OFW. And also si Facebook, salamat na sa Facebook. Tita Dance, maraming salamat po Tita Dance. And also Apple Julie, maraming salamat na Apple Julie. Jen Builders and si IRB, maraming salamat IRB. Si ito ba? Si Campers Live, si Farmer Limbayan, maraming salamat kabalik. Jassy Baby TV, maraming salamat din. Koyang Vlog, maraming salamat po Koyang Vlog. Ikapampangan ng Scotland, salamat po kayo. At si Morning TV Vlog, maraming salamat. And Joyce Channel, BG Lacanlale, Wengs, akong Wengs, maraming salamat. And also si March Paulo, dyan din si March Paulo. Thank you very much. Daisy Tominaga, maraming salamat po. Marnie Patriarca, salamat. And Desert Score, maraming salamat sa iyo at lagi ka nakasuporta sa akin. Thank you very much. At si sino pa ba kasi ito? Si Mr. Gratitude, salamat sa iyo Mr. Gratitude. And also Kids Sara, salamat sa iyo Kids Sara. And sa lahat po ng mga super chatter, sa lahat po ng last month, ito po sa mga ko si Kusina ng Sangre, Dres Morales, si JB TV Channel, maraming salamat po. Ayun si Julie Florence Fran, si Leonardo Mujamot, and si Kuya Jun, salamat din po Kuya Jun. Si Keda Report, maraming salamat
thank you Keta Report for your blessing. And also, Milonary Magjapon, si Keta, sobrang dami. Si Apong Inday, Cesar Yukon, maraming salamat din po sa inyo. Si Renel Santos, ayan sa lahat po ng mga nagpalipad, patutulong manlalakbay. Si Josie Cook, ayan po nagpalipad po sa lahat. Si Big Boy din, salamat kay Big Boy. At kay OFW TV channel, salamat po sa lahat. And sa lahat po ng mga sumusuporta sa akin, thank you very much po. At sana po kayo mag-asawa. And sana po supportan nyo rin po ang aking mga Super Chatters member. And sa lahat po ng mga tumulong, ayan, hindi ko na po kailangan isa-isa yung lahat ng mga viewers. Thank you very much. And muli po, ito po si Edward Laksina. Huwag niyo po kakalimutan i-subscribe, like, share. At ayun po guys, wala na po akong masasabi. At huwag niyo po kakalimutan guys, paki-follow po ang aking FB page, Edward Laksina. Same din po ang aking YouTube channel. Ayun po, muli. At abangan po ang aking mga susunod na video, ang aking mga vlog. At paalam po sa lahat. See you there. See you around.